Ayan, hello mga kacharot, welcome back sa ating kusina. Luto naman tayo ng stir-fry fish meat with turnip. O kaya stir-fry turnip with fish meat. Para to sa mga may among Chinese na kagaya ko. Simple lang to guys, gisa-gisa na naman. Ito ang kanyang mga ingredients. Ang ating fish meat na nalagyan ko ng 1 egg, salt and pepper, black pepper. Tsaka ang ating turnip na nakat ng ganito guys. Kita nyo guys. Stick. Tsaka meron tayong celery. Ang ating garlic, XO sauce, cooking oil, tsaka ang ating paminta. Ayan guys. Umpisan na natin. Guys, iset aside muna natin siya. Saka natin siya i-slice, kagaya rin ng slice ng ating turnip.